Alright guys, ito po yung Arduino traffic light natin. Ngayon kung nakikita nyo. Tapos ito po yung Arduino Uno. Ginagawa natin flasher. Para dito sa gusto mo i-flashing mode. Tapos papunta dito sa solid state. Ito po yung breaker, filter, power supply. Tapos po, ito yung Arduino controller. Ito nagko-control ng sequence and traffic light. So guys, paganahin natin. Kung makita nyo. Okay. So yan guys. Naka-flashing mode tayo ngayon. Ngayon, ilagay natin sa auto. Gagana yung Arduino controller natin. Kung nakikita nyo yan guys. Yun yung nagko-control ng ilaw. Ayan. Ngayon yellow. Ngayon red. Green. First intersection. Second intersection. Ayan. Ayan. Yellow. Tapos red. Tapos green na naman sa kabila. So dito lang guys ang walang kulay kasi kinulang yung pintura natin. Pinapinturahan na namin to yung ilaw. Ayan yung test check namin sa traffic light. Ayan. So ngayon sa fourth intersection ayan. Ayan, yellow. Baden. After pala. Baden ito na naman. Green. So ito yung green, yellow, red. So ito yung flashing. Kung gusto natin i-flash yellow. Yung flashing yellow natin yan. So ang mangyayari guys, ang relay mag-activate para ma-drive niya yung triac. Yung lahat ng output ng yellow magiging flashing mode, flashing sequence dito sa atin Arduino Uno. Kung nakikita niyo po yung ano guys, yung Arduino Uno natin. Yan. Yan ang dadala ngayon sa solid state dito para ito yung nakakaparallel yung sa relay, nakaparallel yung yellow. Pero yung ating Mega off yan ngayon yung controller sa auto traffic light. So naka-flashing mode. Ngayon guys, kung i-flashing red natin, ayan, flashing red. Isang relay na naman sa red ang magagana. Ayan guys. At ang flashing red na naman ang gagana. Okay. So ayan guys. So balik tayo sa controller. So ito na naman ang Mega ang gagana. Ayan guys. Okay. Light na inasimula namin na Arduino Mega. Ayan. Kung nakita nyo yan po, ayan yung Arduino Mega. Ayan. Alright. Ayan. At tatakpan, saraduhan na po. Kaya ito yung dating panel na para sa flasher at auto sequence. Ayan po. At ito natin. Traffic light. Ayan. Ayan po. Traffic light na gawa sa Arduino Mega. Ayan na po ang program na in-upload natin sa Mega. Ang program na yan ay para sa traffic light na ating ginawa. Ayan guys. Ayan.
Yan lang po ang ating traffic light. Yan po yung sa baba. Yan po yung mga wiring, power supply, solid state relay, breaker, at saka yung flasher na Arduino Uno na pwede mong gagawin flasher mode kagaya nito. Pag nilagay ko sa flashing mode, ayan po sa gilid. Pag ilagay po natin sa flashing mode, ayan po, flashing yellow na siya po. Pag ipalit natin sa auto, ayan po, automatic sa traffic light sequence na siya. Tsaka kung gusto mo pong tawag dito, flashing red, yan, ayan po, flashing red siya. Ayan po. Alright po, at balik natin sa auto. Ayan. So yun po yung ating Arduino traffic light na minodified natin. Ito ang dating lumang traffic light na hindi na nakinabangan. Kaya ginamitan lang natin yung chassis. So ayan po yung laman. Yan po ang ano lang po natin, ayusin natin yung kable. Lagyan natin ng tie wrap, ayusin natin maigi para maganda. Ito yung controller. Ginamit natin yung lumang Bosch na chassis, yung closure na 9 yan po. At okay po, salamat. Subscribe kayo po sa ating channel para sa traffic light Arduino traffic light. Sige po, salamat.